Hi guys! Welcome to my channel. Hello, it's me, I'm Alin. Hello guys! Mag-unboxing muna tayo. Ito oh. Kasi bumili ako ng cellphone sa friend ko dito sa Taiwan. Kasi yung cellphone ko nasira, yung pang YouTube ko. Tapos kasi hinaluan ko kasi ng TikTok kaya yun nasira yung ano ko. Yung yung YouTube ko na yung cellphone. Tapos nagti-TikTok pa ako. Ayan, nagkagulo-gulo na kaya yun nasira. Tapos ngayon ito nga bumili ako. Tapos lang to, murahin lang to, hindi matumahalin. Lang kasi siyempre kung masira okay lang kasi medyo mura-mura kasi bibili ka ng mahal tapos nasira naman ulit, di ba? Ito lang, unboxing muna natin to. Tingnan natin guys kung ito na guys oh. Ito na. Hindi naman to kamahalan pero pangalan nito. Nice daw, sabi ng friend ko. Tapos pangalan nito? Pang ko lang man to, pang YouTube. Tapos yung pang TikTok ko, iniba ko ng cellphone kasi hindi ko pinaghahalo kasi baka mamaya sira naman ulit. Di ba? Ganyan. Kaya guys, alam mo guys, maganda dito sa Taiwan kasi tingnan mo yung box nila oh. Pag nagpadala ka dito, kahit yung item mo lang bitbitin mo doon sa sa post office, may lalagyan sila, may maliit, may medyo, may basta hanggang sa maliit hanggang sa paglaki meron yun. Hindi sila umano ng mga box na lang, yung walang hindi sila tumatanggap. Yun sa kanilang box talaga. Pangalan nito, box nilang ginagamit. Pero siyempre, may charge yun. Oo, di ba? Oo. Lang yun. Kino-cover lang yun. Ito guys, oh. Ito yung, ito, yung ko. Yung Vivo. Yung binili ko. Hindi pa na guys, oh. Tina ko. May may headphone. Tapos ngayon, buksan natin to. Okay na ni guys, pang YouTube ko. Kasi hindi tayo bibili sa mahal kasi siyempre masira naman ulit. Ganun pa rin. Diba? Pero alam mo guys, yung nasira kong cellphone, cellphone ko, Samsung yun. Pangalan nito? Binili ko yun, yung bagong labas talaga. Bali na sa 12,000 NT dito sa Taiwan. Bali ng 15 million sa Pilipinas, Philippine money. Ayun, sa lang yun bumili ako ng isang taon lang yun. Nasira na. Oo. Tapos yung HTC ko na cellphone, medyo okay pa. Yung Samsung ang mabilis masira. Kasi naka 2 times na ako ng Samsung eh. Medyo mabilis lang siya masira kung mo. Ito guys oh. Ito yung ko, binili ko. Ito. Color black oh. Ito, nice, di ba? Sandali. Tanggalin natin silipin. May kompleto guys. Maganda. Yan mo. Ito yung lalagyan niya. Tingnan mo. Nice, di ba? Packaging nila nice. Gusto ko yung kulay. Tingnan mo. White ang binisyon ng di ba? Ganda yung nila packaging. Ito yung nabili ko guys. Oh, nice. Oh, tingnan mo. Di ba? Itim ang kulay oh. Tapos, itong isa. Ito naman. Dito may lalagay. May sila oh, plastic oh. Adi? Ganun ba di? Dito mo Ito guys, pang YouTube ko to. Tapos, bumili ako ulit. Pang TikTok ko yun. Kasi pinaghalo-halo ko kasi yung ko. Yung nag-YouTube ako tapos nagti-TikTok na naman ako. Ayun, nasira ang cellphone. Ayan, mamaya pasok yan. Ito na guys. Kung gusto niyo bumili ng try niyo to. Ganito oh. Mura lang to pero pangalan nito maganda oh. Tingnan mo oh, susi ang pangalan nito. Oh, social ang dating oh. Tingnan di ba?
Hmm? Murahin lang to, pero ano pa lang, pangalan nito. Hindi kagaya ng mga, ipalagay natin ng mga Apple, ganun-ganun. Kasi pangalan nito, pag mahal, bibili ka ng ganun, tapos i-YouTube mo. Ayun. Alam mo, pag nag-YouTube ka kasi, ano pangalan nito? Maya-maya nag-YouTube, mamaya-maya nag-YouTube, mamaya-maya nag-YouTube. Ah, sira. Tapos sinaluan ko pa ng TikTok ko, ayun na. Bumigay na, di ba? Samsung yun. Yun. Nakadalawang Samsung na ako simula ako nag-YouTube. Na-knockdown na yung isa, tapos bumili nga ako nung isa. May HTC ako ng isa. Yung HTC ko medyo okay pa. Tapos yung una-unang na ano, nung medyo humina na siya. Yung ano ko, yung Samsung ko. Yung Samsung ko mahal-mahal, medyo may kamahalan yun. Mahal yun kaysa dito. Oo. Tapos yun na knockdown na nga. Tapos ito ang YouTube ko. Tapos bumili naman ako ng isa. Ano pangalan nito? Yun ang ipang TikTok ko. Oo. Yun. I-unbox na natin yun pag dumating yun. Oo. Ito guys, oh. Okay na, di ba? Nice yan, di ba? Tingnan ko yung camera nito kung maganda ba dito. Kasi tingin ko okay din to eh. Ito guys, oh, tingnan mo. Yan, tingnan mo yung camera niya, oh. Yaan mo na. Kasi pag, ano, pag nag-tour, tatry ko to sa mga, ano, picture ko. Sige guys, thank you so much guys, ah. Unbox lang to, ah. Oh, sige. Thank you so much for watching. Till next time.